Mic test, mic test. So, rinig ba ako, guys? So, yan, magsa-start na ako. Kahit dalawa pa lang yun nasa live. Sana maraming makahabol. So, yan. So, ayan, meron ng 3 viewers. So, today's topic is very challenging dahil, ano to, mainit na topic yung i-discuss ko mamaya. So, wait lang. So, para sa mga 3 viewers, so let me know kung sino-sino kayo so that I can personally thank you. So, pasabi na lang kung rinig ako or kung mahina. So, pasabi na lang, guys. So, medyo madugo yung topic natin ngayon kasi may halong politics, which is, alam niyo naman, kapag usapang politika is marami nagbabardagulan. So, pasabi na lang kung sino yung mga nandito. So, sali na kayo, guys. So, mamaya tatanungin ko rin kung sino iboboto nyo. And, kumbaga, ito yung mabigat na katanungan before we end the live. So, of all your presidentiables, sa tingin nyo ba they can handle the infrastructure successfully here in the Philippines kung sila yung magiging presidente ng Pilipinas? So, kumbaga, mamaya, baka may magbardagulan dito. So, orient ko lang kayo bago tayo mag-start. Kung DDS ka man, BBM, so please don't be offended. O kung Pacman ka man, or Isko, or Lenny. So, mamaya magbibigay ako ng mga personal commentary on them in terms of the architecture side, the infrastructure.
So, kaya kung sino man yung boboto mo, vote wisely. So, maybe some of you, alam nyo na naman at Lenny ako, but syempre, we have to be fair in order for this live to be successful. So, syempre, kailangan, doon? Let's be fair, yun nga. Okay, so magsa-start na ako, guys. So, first and foremost, thank you for joining me today. So, dapat nung December pa tong live na to. Pero dahil ako ay may mga mental health issues, napapagod ako, nababurn out. Kaya sabi ko, stop muna kasi medyo nakakapagod din gumawa ng PowerPoint. Nakakapagod mag-isip. So, I'd like to I'd like to take this live very lightly lang muna kahit medyo controversial yung topic. Let's see kung paano magana yung discussion. So, guys, huwag kayo mahiya mag-share ng insights nyo. So, ayun. Medyo hindi lang kasi to since it's architecture plus politics, hindi ito bounded ng multiple choices. So, what I need from you guys today is yung insights nyo and yung critical thinking skills nyo. Kasi, ganun sa architecture. So, mamaya explain ko pa mamaya kung bakit nga ba, kung bakit nga ba pinili ko magkaroon ng ganitong topic sa live, which is very unusual and So, usually, architecture and politics, sige, mamaya na pala ako mag-continue. So, introduce muna ako. So, hello sa ating mga future architects. So, thank you sa ating 4 na viewers, as usual. So, salamat sa... Ay, wala ba yung live ko? Wait lang. I-share ko yung link. So, na-open ko naman siya. Ayan, nag-load na yung comments. So, ayun. Akala ko na nagko-comment. So, ayan. Medyo mabagal yung net ko, so pasensya na. So, magsha-shoutout muna ako. Wow, sikat yan. So, yung quiz kahapon, pa-quiz ko kahapon sa Google Forms. Tingnan ko nga, sagot kayo dun sa Google Forms quiz ko. Para naman, makalugi utak nyo, guys. Nagulat ako, wait lang, ilan na sumagot? Maraming sumagot nung quiz ko kahapon Gulat ako para nag-trending yata siya ng sakto lang. Wait, check ko lang kung ilang sumagot sa... So, ang gagawin ko, every Thursday, gagawa ko ng ARKI quiz for everybody para naman di kayo mabored. Wow! Ang dami! 1,572 responses! Uy, ang dami! Wait lang, may kumakatok. Ang dami sumagot. Di ba sabi ko nung 20 lang siya. Mahina ba? Mahina? So, mahina ba, guys? So, hawakan ko na lang siguro yung... ayan. Hawakan ko na lang para marinig nyo lalo. Ang dami sumagot! Ang galing! Tapos, 30 lang ng subscribe. Charot. So, I took advantage of the quiz para naman mag-pay off yung aking hard work sa paggawa ng quiz na i-plug yung YouTube channel ko. So, gagawa ko next week. So, siguro sana magawa ko ng consistent. So, i-up ko ulit yung quiz. Ilalagay ko sa comment section yung ARKI quiz part 1 kung kasya yung link. Sagot kayo, guys. So, ayan, shoutout muna tayo kay Liberty De Vela, ang ating buena manong, ating early bird. Ayan, 6 na yung viewers natin. Kay John Carl Serencio, ayan, mga suki. Kay Jasmine. Mons ba to o Mones? So, ayan. So, hello. Mag-comment lang kayo, guys, para naman I don't feel alone in this live. Charot. So, ayun. So, next week, gagawa ako. Let's see. Kasi, syempre, wala pa akong, ayan, life update muna bago ako mag-start. Wala pa kasi akong work na permanent. So, parang ang work ko ngayon is mga commission lang, sideline. So, wala pa talaga akong ganap sa buhay. Kasi nga, na-delay ako. So, dapat April pa yung graduation ko. Hindi kami umabot na September. So, yun yung problem. And since pandemic, nasa strike ngayon patas ng pandemic. So, medyo nahihirapan ako maghanap ng work. Pero let's see, nag-apply na ako sa mga ibang kakilala ko. Kaya siguro ang gagawin ko kung kaya ng powers ko or may kasipagan ako every week, gagawa ako ng ARKI quiz. So, yung ARKI quiz is from the live din. So, kinukuha ko rin siya from the live tapos naglalagay lang ako ng konting panibagong kaalaman. So, let's see. So, ito kasi testing lang Dapat ang gagawin ko sana every, 'di ba, kapag lumabas na yung tamang sagot,
dapat ang gagawin ko, lalagyan ko pa ng explanation. Pero dahil minadali ko lang to, trinay ko kahapon, I can't believe na more than 1,500 yung sumagot ng ating quiz. So, ayan. Hello kay Oliver Florante tsaka kay JV. Ayun, present. So, hello sa ating 5 viewers. So, sagot kayo sa architecture quiz natin. So, gagawa ako ng wait lang. So, okay, let's go na. So, hello sa ating mga future architects. So, ang dami ko ng ang tsakang kwento. So, yan once again, I'm Maxine Loyola Naval from PUP Manila, offering you art, architecture, and dance content. So, kung di pa kayo member ng Maxinarts Learning Portal and ng ating Discord, ng GC, so, please let me know. So, pwede kayo sumama dito anytime. And for today is architecture plus politics. So, the question that I'll be giving you, tsaka in English pa. So, before I start, I'll drop a question. So, just yes or no lang. So, the question is architecture political? So, yun ang katanungan ko. Is architecture political? Yes or no? So, etong topic na to, walang gantong subject, okay? Walang gantong specific na subject pag nag-BS Architecture kayo. But you would be discussing this mostly under planning subject and professional practice. Ano ba yung mga part na may influence ng politics? Ano yung part na political? So, ayan. Yun ang tanong ko. In your own opinion, is architecture political? Yes or no? So, anong inyong kasagutan, guys? Is architecture political? So, I'll be waiting for your answers before I start the live. So, ayun, ulitin ko kung bagong dating. So, this is about architecture plus politics. And ito, yung binanggit ko kaninang subjects na prof, prac, and planning, usually yan ay third year pa tinitake. So, kung di nyo pa wala pa kayo masyadong idea, so, matitake nyo yan in the future na pa. Ayan, so si Liberty, sabi niya yes, and sabi ni Oliver yes. Ayan, si Liberty pala tsaka Oliver, sila yung ating third and second placer sa ating ARKI quiz last year. So, be ready ngayon. This year is mabigat-bigat ang ating pa-quiz B kasi parang mas marami yata tayong topics na mako-cover. So, wait nyo lang, by August may pa-quiz B ulit kasi medyo naubusan ako ng budget dahil nagpa-raffle ako. So, malapit na nga pala birthday ko sa January 29 pero parang wala akong balak magpa-giveaway. Ako naman bigyan nyo ng regalo, guys. Kahit ang regalo nyo na lang sa akin, mamonetize yung channel ko, masaya na ako. Alam nyo ba, sa sobrang, di ba nga sabi ko, nababurnout ako. So, ang ginagawa ko, sayang kasi, konti na lang talaga, asing parang 400 watch hours na lang siya, something like that. Ino-autoplay ko yung video ko, mga video ko every night. So, wala lang. Sayang eh. Though, minsan parang napanginayang, pero kasi ito na, medyo umakit na yung ating watch hours. Anyway, so may sumagot pa, sabi ni Jasmine ay yes. Okay. So, ito ang unang katanungan, true or false lang, madali lang naman to. Architecture can be used to transmit messages when the building users invest into buildings meaning. So, walang apostrophe S. May apostrophe S dapat yun sa buildings. So, again, true or false? Architecture can be used to transmit messages when the building users invest into the building's meaning. So, ayun, kung may mga bagong dating, paalala lamang, may bardagulan po mamaya kung sino ang presidentiable. So, I will try to relate them about the infrastructure or the architecture side of things. So, ayan. Ito na ang tanong, true or false? Madali lang to, sagot na kayo. So, ito pala yung para sa mga bago, ito kasi kung matatandaan nyo or yung sa mga nasa GC, ito yung pinagbotohan natin. Kayo bumoto ng topic na to. So, ito yung nanalong topic. So, kinontinue ko na lang na dapat last year pa sana to. So, next week, meron ulit tayo. Anong petsa? So, let's see kung makagawa ulit ako ng group study for January 22. So, let's see. Kasi wala pa ako masyadong vlogs. Nag-edit pa ako. So, true or false? So, meron na bang sumagot? So, wala pang nagre-register sa akin sumasagot.
So, sagot na kayo, guys. So, ayan. So, sagot ni Oliver ay true. Joke daw. Ano ba talaga? So, sagot ni Liberty ay T, which is, I assume, is true. So, may sasagot pa ba? So, okay, hindi ko napapahabain pa. I will just explain it to you. But if you still want to answer, of course, the answer is true. So, architecture kasi is a way of communicating to people. So, whether it is a hospital, whether it is a residential building, a commercial building, a museum, it paves its way to communicate to people. So, parang this is a visual or physical language, ika nga, of communication. So, ayan, medyo theory of architecture vibes yung pagkaka-explain ko. But that's how it is. So, just like for example, kung matin kayo sa mga una ko live, take it for example, yung Jewish Museum by Daniel Libeskind. So, yung mga tao ay mga Jewish, mga kamag-anak ng mga biktima ng Holocaust way back. Way back Hitler's time. So, that time, ay yung Jewish Museum was able to communicate to people at alam niyo ba na papayak niya yung mga users, yung mga relatives kasi nakikita nila yung past. So parang nagkakaroon ng portal of the past dun sa dinesign ni Daniel Libeskind. And that, in relation to this question or to this statement, that's a strong proof na architecture finds its way to communicate. So ano pa ba ano pa ba mga way, ano pa? For example, in your residential, in your home. So, every home, sabi nga nung isang vlogger na napanood ko, every home is a reflection of your values, of your lifestyle, of who you are. So, which means it is essential na ma-translate yon through architecture na suitable para sa'yo. So, gets nyo ba guys? So, kaya nga sabi ng vlogger na kilala ko, kaya siya kumuha ng architect kasi very crucial talaga na ma-reflect niya kung sino siya dun sa sarili niyang bahay. And it can be for apparent reasons, para maging convenient sa kanya, para maging comfortable siya, and at the same time, para ma-express niya yung sarili niya sa mga tao sa paligid niya, sa mga bisita niya. So, pwedeng maging ganun yung reason on how architecture can communicate. So, though later on, mas i-relate ko to sa politics. So, sige, i-relate ko na siya ngayon. Or, for example, how can politics communicate to architecture? Maraming aspects. But let's give one. Kung underfunding ang isang particular architectural project, so magmamanifest yun sa itsura ng bahay, sa materials, it can be substandard. Like for example, kung housing, makikita mo wala palang pundasyon, makikita mo na parang bara-bara lang. So, doon nagmamanifest na yung that's how architecture can communicate, na minadali ako, na hindi ako vinalue, na hindi ako plinano ng maayos. So, makikita mo na yon pag may parang glitch na tinatawag in the process, so magmamanifest yon sa mismong final output ng architecture. So, ayan. So, sana marami kayo natutunan. So, ang dami ko na sinabi. So, let's proceed to the next So, since we're talking about architecture plus politics, sabihin nyo lang kung medyo pangit yung sounds ko, medyo sinisipon ako, oh my God. So, according to Lebbeus Woods, so mamaya let's know who he is, kung sino ba si Woods. Architecture is a political act by nature. It has to do with the relationships between people and how they decide to change their conditions of living. And architecture is a prime instrument of making that change because it has to do with building the environment they live in, the relationships that exist in that environment. Ano ba ibig sabihin nun? Charot, di ko rin alam. So anyway, what I'm trying to say is, yung architecture, it can be political in such a way, pwedeng sa process, sa mismong output, how people use it, how people preserve it, or pwedeng yung mismong existence ng mismong architecture is political. So, ano pa ba? So, it will solely depend kung ano ba talagang aspect yung tinutukoy niya. So, ito si Lebbeus Woods. So, sino nga ba siya? He is an experimental architect. So, ayan yung mga concepts niya. Sobrang
parang weird and very overwhelming yung mga architectural concepts niya. So, ayan yung some of his sketches. So, si Lebbeus Woods is known for his unconventional and experimental designs. So, sabi ni Lebbeus Woods, I don't know if this is how to pronounce his name, architecture and war are not incompatible. Architecture is war, war is architecture. Kung ako magkakaroon ng personal interpretation, maybe, I don't know, but maybe he pertains to architectural periods, mga architectural movement. Like for example, nagkaroon ng mga modernist movement, yung mga minimalism, mga architects, yung international style. So, kinontradict niya yung mga past architectural styles based on history. O kaya naman, it can also pertain kasi ang development din ng isang architecture sa isang lugar ay depende rin kung anong era. Just like yung palagi kong kinikwento about nung Hitler's time. Nung time niya, he prohibited the use of ornament kasi nga yun ay kasagsagan ng World War. After na yata ng World War yun eh. So, medyo nagkaroon ng decline on the resources. So, alangan, syempre, kakatapos lang ng war, tapos magkakaroon ka pa ng luxurious means of architectural design. So, yun yung parang hindi niya bet. So, that's why, during his time, ano ba to? He preferred, or ano ba yun? Basta yun ang ginusto niya. Gusto niya minimal lang, walang ornament. So, ganun yung nangyari. So, that, in some point, actually, in all points of view, that is political. So, ibig sabihin, yung mga events around us can affect an architecture of a particular place. Okay? So, and that process is already political. So, take note, magkakaiba yan when you say it's political, when you say it's politics, magkakaiba pa rin yung meaning. When you say politician, so, ito pala guys. Ito yung common misconception. It doesn't mean when a subject is political ay may involved na politician, okay? So, magkakaiba lang yan. So, parang yung politician, it's just part of the representation ng political system or whatsoever. Pero, hindi necessarily na may politikong baka ganun yung ibig sabihin ha. Hindi porkat sinabi kong political ang architecture, ang papasok sa isipin yung mga politiko. So, magkaiba pa yun. That's a different story naman. But it's magkaka-relate sila, of course. So, ayan yung iba pang mga conceptual drawings ni Lebbeus Woods. And kapag binigay ko sa inyo itong PowerPoint is makikita nyo yung mga links na pinagkuhanan ko. Okay, so ito na. Yan, dami kong daldal. Ito na ang katanungan ko. A political approach that strives to appeal to ordinary people who feel that their concerns are disregarded by established elite groups. A. Nationalism. B. Populism. C. Regionalism. D. Patriotism. So, sagot na kayo, guys. So, yun nga. Medyo nahirapan ako pero let's see. Kasi mahirap kasi yung gandang topic na multiple choice mo. So, let's just be familiar of some vocabulary words related to the live. So, yan. A political approach that strives to appeal to ordinary people who feel that their concerns are disregarded by established elite groups. Is it A. Nationalism, B. Populism, C. Regionalism, D. Patriotism? So, yan. Medyo mabagal yung internet ko, dai. So, sagot na kayo. Is it A, B, C, or D? So, yan. Hello sa ating 5 viewers who are watching right now. So, sagot na kayo, guys. May sumagot ng spam dito Sino ba to? So, maghihintay ako ng inyong mga kasagutan. So, a political... Ay, wala pa pala. So, sagot kayo, guys. A political approach that strives to appeal to ordinary people who feel that their concerns are disregarded by established elite groups. A. Nationalism. B. Populism. C. Regionalism. D. Patriotism. So, si Oliver pa lang ang sumasagot. Sagot niya ay D. Ano kayang kasagutan ng iba? So, sagot na kayo. Jasmine, B. So, I'm waiting for your answers, guys. O, meron pang 2 viewers na hindi pa sumasagot. Sagot na kayo, guys. So, is it A, B, C, or D?
So, a political approach that strives to appeal to ordinary people who feel that their concerns are disregarded by established elite groups. A. Nationalism. B. Populism. C. Regionalism. D. Patriotism. So, mukhang wala namang sasagot. May sasagot pa ba? May sasagot pa ba? So, si Oliver pa lang at si Jasmine ang sumasagot. So, without further ado, ano nga bang ang tamang sagot? Wait lang. Ang bagal ang internet. Okay, it's not regionalism. So, regionalism is, so wala naman sumagot na C. So, ano yan, more on ano yan, ano yan, yung architecture, ma-influensya, depende kung ano yung meron dun sa lugar. Depende sa culture ng lugar, sa resources, sa people, and sa mga early practices, magmamanifest yun sa architecture. So, that is what regionalism is. So, or meron din tayong tinatawag na regional architecture. You can look up onto that sa mga samples ng ganyan is si Tadao Ando. So, nagde-design siya madalas sa mga buildings sa Japan. So, ang tamang sagot ay populism. So, it's definitely not nationalism. It's definitely not patriotism. So, actually, ito kasi more on ano to. So, ang nakakuha ng tamang sagot ay si Jasmine. So, siguro, based from my understanding sa definition ng populism, ang pinakamadaling example dito is yung rally. So, yung mga pagrarally. So, how can I relate it to architecture? So, take note guys, ang architecture can be a form of movement. It can be form of a revolution. It can be a form of rally. So ganun yun. Pwede mag-iisang protest yung mismong architecture. So, for example, ano bang magandang example? Medyo hindi pa kasi ako expert sa HOA. Pero nangyayari kasi yun yung mga nabanggit ko kanina. So, ayun. So, ngayon, ano nga ba yung role ng tao when it comes to building? So, maya i-explain ko lalo yan. So, ganong kahalaga yung boses mo sa mga nangyayari sa ating paligid and kung sa mga, let's say, sige, example na natin yung infrastructure projects, ganong kahalaga yung boses ng isang tao. So, mamaya mas maintindihan nyo yan mamaya. So, okay. But how does architecture become political? So, ito na ang madugong. So, mag-start na tayo. Medyo mas intense na to. So, kung may mga nanonood man ngayon na hindi sang-ayon sa aking mga political stances, you can drop a debate dyan. Pwede kayo mag-start ng debate. And we can discuss it in a healthy way. Okay. So, ayan, hinatching lang ako. Okay, again, how does architecture become political? So, yung unang example na naisip ko is sa mga gender stereotypes and sa mga gender inequalities. So, eto guys. So, sabi ko nga sa inyo, hindi ako masyadong magbibigay ng multiple choices, pero magtatanong ako. So, pwede essay form yung sagot nyo. So, ang katanungan, dapat ba may banyo para sa mga transgender or sa LGBT community na separate? So, yun ang katanungan ko. Do we have to provide, so syempre as architects, magde-design ka ng building, do we have to provide a separate restroom for those members of the LGBT community? So, again, so, sige, para hindi mas mahirap, transgender na lang tayo mag-focus. Do we have to provide a separate restroom? So, wala tama or maling sagot dito. So, parang ang tinetest ko lang sa inyo kung paano yung thinking nyo, way of thinking nyo, and way of reasoning. So, meron ako sagot sa yes tsaka no, pero I have to hear it from you guys. So, do we have to provide a separate restroom for the transgender people? So, kailangan ba bigyan mo sila? So, 'di ba, syempre ang conventional natin is male, female, PWD. So, do we have to provide a separate restroom for them? So, kung ikaw ang magde-design, magpo-provide ka ba? Yes or no, and why? So, kung may reasons kayo, you can share it to me.
So, yan, may mga spam na naman na nagko-comment. So, ano mga kasagot nyo, guys? Yes or no? Kung ayaw nyo mag-type ng mahaba, just yes or no. Do we have to provide a separate restroom for transgender people? So, this topic is political pa lang. Kasi that in terms, ano siya, more on the social context. So, about the society. So, if it's about for the public use, public service, or yung mga about sa mismong welfare ng community, so, dapat meron kang political response doon in terms of architecture. So, sagot na kayo guys, yes or no? So, ang tagal, wala pa sumasagot. Sagot na kayo guys, time is running. Charot. So, parang walang gusto sumagot ng tanong. Uy, huwag kayong matakot. So, huwag kayong matakot kung ano, hindi ko kayo awayin. So, okay. So, wala pa rin sumasagot. Baka mahihiya kayo. But, sagot pa rin kayo kahit i-reveal ko na yung sagot ko. So, ano nga ba yung ano? Magbibigay na lang ng sample na maganda rin yung key points nila. So, ngayon kasi, ayun yung kino-contest natin. Merong mga issues on same-sex marriage, yung mga ganon. Di ba ganon yung mga issues ngayon about the LGBT community? Pero, let's focus on this. So, ngayon, merong mga matagal na debate sa mga architects kung magpa-provide ba sila ng restroom para sa mga girl, boy, bakla, tomboy, sa mga lesbians, sa mga bisexual, sa transgender, if they will provide. So, ito kasi nangyayari, di ba? So, kasi kapag transgender, minsan hindi mo na nga na-identify kung babae siya o lalaki by the physical appearance. So, dun pa lang, nagkakaroon na ng parang questionable aspect ang gender bias na susukat sa appearance, kung maskulado ako, mukha ako lalaki, tas papapasukin mo ako sa babae, mukha nga ako lalaki. So, mistaken ako as lalaki. So, ganun yung mga parang nakakatawang scenario kung pagbabasihan natin sa appearance. So, ngayon, yun nga yung debate, kung magpa-provide. So, kukwento ko na lang yung nakita kong answer ng mga Miss Universe. So, sa Miss Universe kasi, tinanong yon sa isang beauty queen, which is, I don't know if Miss India ba yun, hindi ako sure. And kay Catriona, tinanong din siya. So, ang sagot nung isang beauty queen, yes, dapat daw nagpo-provide sa transgender for their own safety, for their privacy. So, ang na-encounter ko sa iba, gusto nila rin mag-provide para for safety nung mga male and female. Kasi ang pwedeng scenario is, pwedeng merong magpanggap na transgender or kunyari may magpanggap na bakla, papasok siya sa CR ng babae. Tapos yung pala nagpapanggap lang siya para makapambosa sa babae. So that is something yung concern na people might take advantage of the situation and that is hard to control eh. Mahirap na yun i-monitor or paano ba ma-lessen yung ganong instances. Kasi wala na yun sa mismong kwarto pero nasa mismong user na yon. So, yun yung naintindihan ko dun sa isang sumagot. Pero ang sagot ni Catriona Gray, hindi na kailangan. Kasi when you say transgender, nagpapalit ka nga ng gender. So, ibig sabihin, if you're a trans woman, you're a woman. If you're a trans man, you're a man. So, bakit mo pa kailangan bigyan ng special distinction as if like they are something separate of the society? So, ngayon, yun yung debate. So, kaya kung ako, tinatanong ko sa inyo, huwag kayo matakot. Kung kayo ay magde-design, kahit personal opinion lang naman, magbibigay ba kayo ng separate restroom for transgender? So, dyan na papasok yung mga aspects like discrimination, blah, and so much more. So, very crucial yung topic. So, ayan, I'd be still asking the question. So, sagot kayo yes or no lang. So, next, saan pa ba natin makikita yung mga political manifestations in terms of architecture? Yan, sa housing poverty in the Philippines. So, sa housing developments, nagmamanifest yan. And kaya nga mahirap mag thesis ng housing
Kasi it's all about the users and yung tinatawag nating economic opportunities. Oh, for example, ito guys, kung medyo hindi pa ka nakaka-relate, mas maintindihan nyo ito sa higher year. Paano kung magpa-housing ako ay taga Paranaque. Kunyari lang, doon ako nagtatrabaho. Nakatira ako sa squatter. Pinalipat mo ko sa isang housing development sa 13 na hindi ko alam kung anong trabaho makukuha ko, hindi ko alam yung ano. So, sa tingin nyo, magsistay ba ako sa Paranaque or sa 13? So, ang nangyayari yun kadalasan. Kaya may mga housing developments na unoccupied, it's because of poor planning. So, walang economic opportunity sa lugar. Walang cultural, hindi natatap yung cultural aspect ng tao. So, oo nga naman, ba't ako lilipat? Komportable na ako dito sa aking bahay, dito sa squatters area. May trabaho ako dito, nakakuha ko ng hanap buhay, ba't ako lilipat sa 13? So, ganun yung parang nagiging mindset or mga struggles when in terms of housing. It's not the architecture itself. So, minsan, dun sa mismong tinatawag nating parang the process or yung political system din. So, minsan, hindi naman yung architecture yung nagsasolve, pero ano ba tawag doon? Minsan, ang hindi architectural yung hinihinging solution sa housing, but ang hinihinging solution is political. So, kaya nagbabanggaan silang dalawa. So, ano nga ba, pero in terms of architecture, ano nga ba yung, paano pa ba nagmamanifest? Like what I mentioned earlier, kapag underfunding, kapag hindi plinano ng maayos, makikita mo na yon sa itsura ng housing development. And, parang, you may check on BP 220. So, ilalagay ko BP 220. About, ano yan? Wait, type ko para hindi nyo makalimutan. Ayan, BP 220 is a law on implementing rules and regulations for social and economic housing. So, hindi ko lang sure, but I think parang may limit sa isang housing unit, parang 250K, 250,000. Correct me if I'm wrong na lang po kung may nakalimutan ko lang parang nare-recall ko lang. So, yun na isang problem din when in terms of housing developments, may budget limit. So, ayun nga lang. So, next is yung inaano ko about sa architecture becoming political is the hierarchical barriers. In other terms, yung hierarchy of living. Nagkakaroon ng barriers. And minsan, architecture pa yung nagbibigay ng barriers sa iba't ibang antas ng lipunan. So, nagigets nyo ba? So, hindi. So, kung nagigets nyo guys, what I'm referring to is, for example, makikita nyo sa picture, may tinatawag tayong building hierarchy. So, example is, pag kayo pumunta ng Makati, mayroong mga definitive, ang tawag doon? Alam niyo ba kung ano yung pinaka nangyayaring barrier sa dalawa? Kunyari, mayroong ditong high-end. Sa kabila, may, sa kabilang side is yung mga squatters. Alam nyo ba kung ano yung nagsisilbing barrier? It's either the road, it's either the river, or kung may estero, or may fence. Yun yung mga nagsaserve as barrier. And why am I telling this? So, ganun daw nangyayari sa Makati. Makikita mo na mayroong specific na magandang development sa Makati, pero may parts din na sobrang, paano ko ma-describe? Sobrang underdeveloped. Yun na lang siguro para safe yung term. Very underdeveloped. So, minsan, like for example, yung roads, makikita mo na ang ganda nung kabilang side. Tapos pagdating sa kabilang road, parang ang tsaka na nung development. So, parang nangyayari, may times na architecture is, ano ba tawag doon? May times na architecture, nagkakaroon or nag-enable ng exclusivity. So, yun yung sana is ma-address natin kung tayo ay future architects or future environmental planners. So,
Also, ang pinaka speaking of exclusivity, which I have already explained sa mga live, meron kasing mga mahirap, they perceive architecture as a luxury. So, ito, 'di ba, yung mga housing na kwento ko sa HOA, alam niyo yung mga tagpi-tagpi o yung kunyari ginagamit mga lumang yero, ginagamit mga 'di ba minsan sa mga squatter lalagyan mo ng mga gulong, goma. So, ang tawag na rin doon vernacular kasi you make use of what's around you. So, parang yun na yun. Kung ano yung mga resources sa tabi-tabi mo. But anyway, sa isa ano kasi, kapag ikaw ay nag-immersion, o kunyari nakisama ka, or kung may namang kunyari nakatira sa mga squatter, or actually, most of the Filipinos think that architecture is a luxury. Kasi nga, yung affordability rin ng architecture hindi ma-afford. Kumbaga, may gap in between. So, kaya nangyayari, nagre-resort sa ganyan. So, kaya hindi mo sila para pakuhanin ng architect, okay? So, ayun. So, ayan pa yung mga ibang aspects in terms of, ayan, again, yung gender inequalities, housing developments, hierarchy. Meron din tayo, in-explain ko kanina, architecture can also be a form of movement or revolution. So, kunyari, yung isang architecture is ganyan-ganyan. Na-explain ko na pala yung kanina, hindi ko na ulitin. Then, pwedeng ang maging political din ng architecture in the process or industry itself. So, pwedeng yan, miscommunication, nagkakaroon ng corruption. Hindi lang, when I say corruption, it doesn't necessarily have to involve a politician. So, when I say corruption, pwede yan sa contractor, pwede sa architect. So, minsan ang ginagawa ng contractor, may mga ganong contractors. Sila yung mananalo sa bidding. Pero ang mangyayari is, yung gagamitin nilang materials, hindi nila susundin yung specifications, but gagamit sila ng cheaper or yung mga substandard na ating tinatawag. So, ganun ang nangyayari or napapansin ko sa mga government projects na I won't name them para safe tayo. So, ang nangyayari is, makikita mo manipis yung bakal. Makikita mo hindi sinunod yung plano. Meron ako mga discover mga municipal, kunyari nagtayo ng government project na munisipyo. Tapos malalaman mo kalagitnaan wala pa palang building permit. So, yun. Doon na talaga may something na political aspect na nakaka-apekto doon sa architecture ng isang lugar. O pwede naman, mayaman yung municipality pero walang hospital. So, bakit ganon? So, doon pa lang, kapag nagkakaroon na kasi ng personal interest, so, hindi mo na ma-achieve yung, ang tawag doon, nagfe-fail na yung architecture to serve the greater public. So, next is yung tinatawag ko na yung accessibility na na-explain ko na kanina. Tapos, ano pa ba? Public service. Ayun, yun ang explain ko na. So, kung sino man nanonood ngayon, so, alam ko medyo nakakaantok siguro to para sa inyo, but in the future, magagamit nyo rin to. Lalo na pag nag-thesis defense kayo, marami kayong matututunan pag ano. Okay, so ito na yung pinaka-interesting topic na sayang. 2 viewers pa lang tayo ngayon. So, actually, na-explain ko na rin to back then. Wait lang. I-plug ko ulit yung live. So, ayan. Ito yung mga palagi ko dinidiscuss sa mga live and why I don't like some of these projects. But ano nga ba yung mga pwede nating i-relate para sa live na to? For ano lang to Itong live na to is just for awareness na lang din. And syempre, para exchange of ideas. Pero wala kasi nag-chat-chat, so mag-chat kayo kung may mga ideas kayo. So, yan. BBB program or the build. Ito is mga example ng mga controversial or mga trending in the field of architecture and urban planning, yung mga trending in the field of architecture and built environment ay yung mga trending issues since 2020, 2019. Yung Sea Games Cauldron, yung napakamahal na kaldero. So, we have the Dolomite Beach sa Manila Bay, the Parex or the Pasig River Expressway,
We have the Boracay Rehabilitation, which is I really commend. So, yun yung makikita niyong picture sa, pangalawang picture sa right side, yun yung Boracay Rehab. And the Manila Zoo Rehabilitation, yun yung mga medyo trending these days. So, yung Manila Zoo is, yun yung pinarehab ni Isko Moreno ngayon. Which is, parang alam ko nag-soft opening na sila. So, ngayon, i-discuss ko na lang siya para ma-relate lang natin sa ano. Okay! So, hindi naman tayo magbabardagulan talaga totally. But, I will be asking just some fun facts about yung mga issues na na-discuss kanina. So, who is the architect of the 2019 SEA Games Cauldron? A. Leandro Locsin, B. Francisco Manyosa, C. Pablo Antonio, D. Royal Pineda. So, who is the architect of the 2019 SEA Games Cauldron? A. Leandro Locsin, B. Francisco Manyosa, C. Pablo Antonio, D. Royal Pineda. So, sagot na kayo guys. So, ayan, may mga sumasagot na. So, anong kasagutan nyo, guys? Again, who is the architect of the 2019 SEA Games Cauldron? So, sino nga bang architect ng SEA Games? Ito yung trending last year. So, sobrang trending ng SEA Games. So, ayan, may sumagot na. So, hello, Paolo. Welcome to our channel. Paolo B. Oliver Florante B. Jasmine B. So, hindi ko napapahabain pa. So, tama kayo lahat. The answer is Francisco Manyosa. So, during his time is ito yung malala na yata yung sakit niya. Parang bedridden na yata siya during this time. Pero kasama siya dun sa conceptualization process ng 2019 SEA Games Cauldron. So, kumbaga meron silang firm tapos parang alam ko, dinitil na lang or tinapos na lang din yun nung firm niya. So, ano nga ba yung 2019 SEA Games Cauldron by Francisco Manyosa? Ano yung mga fun facts about it? So, ito yung ibig sabihin ng cauldron. So, according to his design concept, yung three main pillars or yung parang nakikita yung column na meron parang slanted pa yung isa. So, three main pillars represents Luzon, Visayas, and Mindanao. 17 sub-pillars representing 17 regions of the country. So, yan yung makikita nyo parang mga lines na nakikita nyo sa cauldron. 11 steps, 11 segments in the tower representing the 11 participating countries of the 2019 SEA Games. So, ayun ang cost ng ito na yung costing. So, before I proceed doon, yun yung kasing medyo mainit na topic yung costing ng cauldron. So, yun nga, in terms of theory of architecture, meron tayong mga times na we have to do a representational design, conceptual design, pwedeng functional na design, or ano pa ba, very cultural design. So, yung nakita kong approach ni Francisco Manyosa was more on the representational side. So, ayun nga, mabuti yun, kesa naman sa, take note when you're designing, dapat may meaning.
every element you put to it dapat may meaning. So, ayun lang. Reminders lang kung magde-design kayo. So, hindi porket nilagay mo, kunyari naglagay ka ng star sa harap ng bahay mo, bakit ka maglalagay ng star? So, yun lang. Paalala lamang. So, next, costing. So, ito yung ang cost ng cauldron ay 55.92 million PHP or Philippine Peso. So, 4.4 million daw yung inabot sa design ng cauldron. 13.44 million yung foundation construction. 32 million yung construction and installation of the cauldron itself. And 6 million yung wrist tags. Ano yung wrist tags? So, mamaya, mas explain ako ngayon about the SEA Games. Pero, let's proceed before I explain ko ano ba meron sa SEA Games and ano yung relate. Gaano siyang ka-related sa topic natin for today. So, this is the next question. This term used in architecture pertains to structures that are either unsuccessful, over budget, eyesore, or reminder of poorly spent funds. A. White elephant. B. Ephemeral architecture. C. Ornamentation. D. Novel architecture. So, anong tamang sagot? This term used in architecture pertains to structures that are either unsuccessful, over budget, eyesore, or reminder of poorly spent funds. A. White elephant. B. Ephemeral architecture. C. Ornamentation. D. Novel architecture. I'll be waiting for your answers, guys. So, babalik lang ako in a few minutes. So, sagot lang kayo habang ipi-play ko lang yung music. Please wait. So, again, is it A, B, C, or D? Okay, I'm back. So, ito ulit ang katanungan. This term used in architecture pertains to structures that are either unsuccessful, over budget, eyesore, or reminder of poorly spent funds. A. White elephant. B. Ephemeral architecture.
C, ornamentation. D, novel architecture. So, dalawa lang yata or dalawa or tatlo lang ang active sa ating channel. But thank you guys for answering. Ang sagot ni Paolo ay A. Sagot ni Jasmine ay B. So, ang nakakuha ng tama sagot ay C, Paolo. So, yan. Congrats, Paolo. Very good, very good. So, ang tamang sagot ay white elephant. So, yun yung kadalasang ayun yung term na ginagamit kapag walang sense yung nawawalan ng sense yung isang infrastructure project. So, this is a case study. So, before I proceed, kunyari, balik tayo sa Cauldron at sa SEA Games. So, yung sa SEA Games, nakita nyo na yung budget, di ba? So, kung kayo ay very politically inclined or mahilig kayo manood ng mga political hearing, pinanood ko kasi yung hearing ni Drilon versus Bongo. Talagang versus. So, tinatanong ni Drilon, paano yung utilization nung mga sports stadium just like yung Cauldron, yung sports stadium, yung iba pang mga sports facilities. So, para ako nanood ng thesis defense. And to be honest, ang itsura ni Bongo doon, so kung fan kayo ni Bongo, pasensya na, pero this is just, I'm stating facts. So, itsura niya doon, hindi siya makasagot. Tapos, may kodigo pa siya, tapos bulong ng bulong sa kanya yung kanyang coach. So, yun ang problem na hindi niya pinag-aralan masyado yung, kumbaga, nasa hearing siya parang, it's somehow a form of disrespect na parang hindi siya nag-prepare. So, Drilon was just questioning, paano nga ba yan? Or is it just a white elephant? So, yun kasi yung pag nag-thesis tayo, guys, yan ang unang, kanyari, sa thesis namin sa chapter 8 about funding, manner of financing. Meron tayong tinatawag na ROI or return of investment. So, itatype ko dito. So, para kung may manonood man ulit, para magkaroon kayo ng idea kung ano nga ba itong bakit ko ba siya sinama sa topic. So, ayun. Sa mga government project kasi, meron tayong, yung iba is government funds, yung iba ay mga funds from private institutions. So, in this case, kunyari, pag nag-thesis ka, kunyari nga ng sports stadium na government project, imagine mo, gagastos ka ng milyones. Paano mo mababawi? Yun yung ROI. Paano mo mababawi yung ginastos mo? It's just like any other business. Kailangan may ROI. Kasi, saan nga ba, for a facility or a mega project like the sports facilities, ROI ang very crucial doon. Kaya siya matatawag siyang white elephant kapag hindi na-utilize yung building. So, which is, ito yung example ko. Yung kaninang pinakita ko, ayan, yung stadium, Olympic Stadium sa Montreal, Canada. So, hindi siya na-utilize. So, sabi, its complicated design and delays escalated the project's cost to the point that the final Olympic debt ay umabot sa 1.16 billion Canadian dollars. So, ibig sabihin, na lugmok sa utang ang Canada dahil sa facility na to. So, ganun din yung mangyayari kung kayo ay nagwa-watch ng mga history basing it from history, like for example, during Marcos time, napakaraming infrastructure, name it, lung center, heart center, ano pa ba? Mga center, and lahat ng mga facilities was major of from Ferdinand Marcos time. The problem is, nabaon tayo ng bonggang-bonggang utang. So, that's the case also na concerned lang ang mga Pilipino about the SEA Games na make sure when we invest, dapat alam natin kung paano ba maging efficient yung isang investment. So, may mga times, like for example, may mga papakita pa akong case study na mga magtatayo sila ng mall, pero walang tenants kasi nga mahal yung, that is already a white elephant. So, ganun lang yon. Kapag medyo hindi nagagamit na yung building, or parang hindi na natin na-maximize yung purpose ng isang building, so, that is the time that you can call it as a white elephant, which is a bad sign. So, ganun yung madalas na nangyayari. Kaya nga sinasabing madalas na mga white elephant ay mga Olympic Stadium dahil first and foremost, bihira lang naman mag-Olympics, it's just once a year. Hindi lahat ng lugar or ng countries nag-host ng Olympics.
So, yun yung mga Then, hindi lahat ng countries maganda yung platforms in terms of sports. Hindi lahat ng countries na may mga ganyang stadium ay maganda yung platforms, maganda yung mga initiatives. So, it will solely depend on the programs of that particular country. So, kung halimbawa, dito sa Pilipinas, walang masyadong programa para sa mga athletes, tapos may mga ganyang facility, tapos hindi na maximize, white elephant talaga siya. And that is a bad sign. So ito, next question. Guess the architect of City of Culture of Galicia, which is located in Spain. Is it A. Frank Gehry, B. Norman Foster, D. Peter Eisenman? Yan. Is it A, B, C, or D? So, itong nakikita nyo is already an example of white elephant. So, alam nyo guys, yung mga famous buildings, yun na-discover ko, hindi porket famous yung isang building, it doesn't mean it's successful. So, just like this City of Culture of Galicia. So, white elephant siya in a sense na mahal daw yung, ay mababa daw yung visitors na pumupunta sa place na to. So, nangyayari, nalulugi din yung facility. So, ganun din yon. Like, for example, what if lang, kunyari yung Manila Zoo, pinarenovate ni Isko. Tapos, mababa lang yung ROI, return of investment, konti lang yung pupunta. So, that is the time that you can call it as a white elephant. So, ganun po siya. So, okay. So, yung katanungan ko again. So, actually, nasa quiz to na pinakita ko, na ginawa ko kahapon. So again, guess the architect of City of Culture of Galicia located in Spain. Is it Frank Gehry? Is it Norman Foster? Si Zaha Hadid ba nag-design ito? Or si Peter Eisenman? So parang hindi na ako magbe-break time since konti lang din ang viewers natin. So ididire-diretso ko na to. Hindi na ako mag-aalat ng break. So sagot na kayo guys. So mag-iitay ako ng inyong mga sagot. So ayan si Paulo. Thank you Paulo for being here. So ayan may sagot na si Paulo. Sagot ni Paulo ay B. Sagot ni Jasmine ay D. So may sasagot pa po bang iba? Since parang tayo-tayo lang yata nandito. Kayo lang yata dalawa yun na sa live. But thank you. Thank you guys. Sige, hindi ko na papatagalin. So, sagot ni Paolo ay B. Sagot ni Jasmine ay D. The right answer is... Ayan, no, kahabol. Si Oliver, sagot niya ay D. The right answer is D. So, si Peter Eisenman ang nag-design ng City Culture of Galicia. So, this is halted in 2013 following underperforming visitor numbers and extremely high cost. Yun na yun. Sinabi ko na kanina. Mababa yung bisita, number of visitors, yung frequency nila, and ang taas masyado ng mga units. Ang taas ng presyo masyado. Hindi nila afford. So, ito si Peter Eisenman, and ayan yung City Culture of Galicia, yung scale model niya, yung site development plan. So, ayan yung itsura niya from the model. So, this is designed, so located in Spain, this is designed by Peter Eisenman. So, si Peter Eisenman ay isang high modernist and deconstructive architect, which is evident naman sa design niya. So, kung makikita nyo, sobrang curvy na hindi mo maintindihan kung saan papunta yung lines. So, ganun yung parang concept of deconstructivism. So, parang si Daniel Libeskind, he is also a deconstructive architect. So, okay. So, too much for the white elephant. Yun yung mga example ng white elephant. So, meron din ako mga nakikita ngayon. Ngayong pandemic, nagkaroon ng mga structures na white elephant. How? Merong mga hindi na nakapagbayad ng renta, nawala ng tenants dahil nga pandemic. So hanggang sa hindi na masyadong matao, white elephant na yon. So, ayan, SEA Games, Cauldron, yung pinag-usapan natin kanina. Next na pag-uusapan natin is Dolomite Beach. Pero hindi ko na masyadong i-highlight to kasi palagi ko naman tong chinichika sa inyo tsaka sa mga past live on urban planning. So, tatanungin ko na lang kung anong meaning ng DENR. So, sino ang mapagbigay ng meaning ng DENR? So, yun yung project nila, which is the Manila Baywalk Dolomite Beach. So, what is the meaning of DENR? So, ayan, ito sa ating mga bagong dating. Kung may mga
bagong viewers tayo ngayon. So, today's topic is architecture and politics. And kung kayo ay baka matrigger kayo, so paalala lamang sana hindi kayo matrigger sa ating mga topics right now. But this is just an educational session about architecture and politics. So, sagot na kayo guys. Ano ang meaning ng DNR? So, D stands for department. So, sino mapagsagot nung ENR? So again, hindi ko na ulitin kung ano meron sa Dolomite Beach. So, alam niyo naman, nagalit na galit ako dyan sa project na yan. It could have been better. So, ano guys? Anong meaning ng DNR? May sasagot ba ako ng meaning? Bakit ang dami na, tataka ako pag mga live, may nagko-comment talaga mga spam comments. Ano nga natin? Remove. Baka kasi pag pinindot nyo yung spam, baka mapunta kayo sa mga bold na mga website. So, hide ko na lang siya. Remove. So, be careful baka mapindot nyo mga spam. Nakapindot na kasi ako one time. So, baka ma-hack kayo pag pinindot nyo, ganun. So, ayun, sumagot na si Oliver. So, thank you, Oliver, for answering. Yan. Sipag mag-type So, Department of Environment and Natural Resources yun. Nakapag-copy-paste na. So, thank you for answering Oliver and Jasmine, mga suki. Ayan, dumadami na ating mga viewers. So, hello sa ating 6 viewers. And Natural Resources. Point! So, ayun ang aking reaction. So, yun nga guys, when you, again, kapag magre-design kayo, dapat hindi lang for aesthetic, yun yung palagi sinasabi, when it comes to Dolomite Beach. So, magta-throwback na lang ako na hindi ko pa, ito, lap trip to promise. Ha, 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 ha. Yun na yun. So, alam nyo ba to si Erap? Napanood ko siya sa balita like, kailan ba last term niya? 2000, maybe around 2018? O, 2017 or 2018 yata to. Alam nyo na huli siya na nagpi-PR stunt sa Manila Bay. Ang ginagawa, nagpupulot siya, yan, nagnenet siya ng mga basura. Tapos, yung mga staff niya, tinatapon muna. Tapos, pipicturean siya na kunyari nagpupulot ng basura. Like, what the heck? So, yun lang. Nakakaloka siya. So, yan yung parang, ito na yung sinasabi, architecture naman, hindi na to, ng architecture, but, in terms of the built environment na to, mga natural resources natin. Kung may mga ganito kayong politiko, guys, i-cancel nyo na. Charot. Uso kasi ngayong cancel culture, pero kung uso na yun by that time, matagal ko na kinancel si Erap. Ito yun na wag nyong ibobot. Charot. Talaga Pero if you have politicians, pretentious politicians like this, how much more mangyayari in terms of the infrastructure, kapag sila yung namuno, anong mangyayari. So, maybe yung mga building sila would be just a publicity stunt. So, di ba nakakaloka? Like, kung pwede rin magmura sa channel na to, talagang, gigigil ako. So, anyway, trinoba ko na lang. So, speaking of the Manila Bay, yan yung mga iwasan natin. So, alam niyo na naman, if you want to know more about, manood na lang kayo sa iba ko live kasi diniscuss ko na ano ba yung mga efficient ways on cleaning Manila Bay na hindi dolomite. So, ang problem naman, when medyo advanced side na to, which is more on the macro scale na tayo, hindi lang architecture. So, na tayo, built environment, urban planning. The problem is, yung sa Dolomite Beach, is nakaroon siya, saan ba kinuha yung Dolomite? Alam ko sa Cebu. So, doon kumuha ng Dolomite. That's a problem. Kasi yung transportation pa lang, nagdadagdag ng carbon emissions, yung mga transportation of resources. So, dagdag pollution yan. Pangalawa, nasisira yung natural habitat, nasisira yung natural environment. Kaya nga sabi ng mga memes, yung DNR daw, imbis na department, destructive. Destruction of environment and natural resources. Kaya marami nagagalit sa DNR ngayon. So, ako, yun nga, kung wala pa kayo idea about sa insights ko about the Dolomite Beach, masabi ko na lang is, sana mas pinalipas muna to or parang nireschedule. Dinelay muna tong project na to or nagkaroon man lang ng measures on cleaning the water itself. Kasi nangyari,
taboy lang ng sand, which is not really as beneficial as cleaning the water. So, yun lang naman. Kailangan nagkaroon muna ng water treatment, yung mga filtration system, nag-install muna sana ng ganon. Kahit naman, mas okay nga mangroves. Do ngayon, ang ginagawa na ng DNR, from what I previously read, is may mga in specific parts of Manila Bay is nagkaroon na sila ng mangrove plantation, which is good. Pero since ito nga 'di ba recently nagkaroon ng Boracay rehabilitation. So yun yung nag-iisang challenge when in terms of rehabilitation ng Manila. Masyado kasing malawak na yung scope ng Manila. Kumbaga unlike Boracay, it's an island, kumbaga nasa remote area siya. Madaling ma-concentrate yung development, madaling makontrol yung dating ng tao. Unlike Manila, na dikit-dikit sa mga provinces, sa mga municipalities, na andun yung sentro. So, mahirap magkaroon ng water treatment, kasi meron kasing mga matitigas na ulong establishment, commercial establishments, hindi sila dumadaan sa water treatment. Yung mga water connections sila, diretso sa estero, diretso sa mga water bodies na nagpo-pollute. So, yun yung internal problem na kahit magpulot ka na magpulot ng basura sa river, sa Manila Bay, walang mangyayari kung hindi mo na-solve yung root cause. So, ako personally, nung first year ako, meron kaming CWATs. Naglinis kami ng Pasig River. Magmumura na sana ako. Apakabaho po ng Pasig River, promise. Doon sa side, kasi katabi siya ng PUP. As in, nagpulot kami. Imagine nyo, side pa lang yun isang side pa lang. How much more maglinis ka Manila Bay? So, di ba nga, mayroon ding project ngayon yung ABS-CBN matagal na, which is yung Ilog Pasig, about cleaning Ilog Pasig. So, kung titingnan niyo yung mga projects ni late Gina Lopez, who is the previous secretary of DNR, yun yung may mga magagandang project. Talaga nagki-clean up drive sila, hindi katulad ng ginagawa ni ERAP. So, okay. Ito pa, speaking of ito yung recent update on Dolomite. So, kung may mga DDS man dito, please don't get offended. So, this is just a healthy discussion. So, previously, I tried to enlighten some friends about the Dolomite even last year. Pero walang nangyari dahil fans nga sila ng Dolomite. So, I have nothing to do with that. So, ito is, I warned them nung nagkaroon ng Dolomite kasi ako nga, suki ako ng Manila. So, palagi akong nadaan sa Manila Bay. So, kumbaga, iba kasi kapag taga doon ka So, mas malalaman mo yung ang baho dyan, promise. So, anyway, kumbaga ako, in my years of stay sa Manila, I have witnessed development and ano ba yung naging progress ng Manila Bay. Na I tried to warn my friends who are fans of the Dolomite Beach na babalik at babalik din ang basura kung hindi mo ina-address yung basura directly. Which, ayun, nangyari nga. Then, nung nangyari, sila pa yung nagalit. When sabi ko, I tried to warn you guys about this. Pero dead mo lang kayo. So, kung may nanonood man ngayon na tinutukay ko dito, so, sana na-appreciate nyo yung warning ko na yon. So, ayun, nangyari, they got offended. So, feeling ko ako siguro dapat yung ma-offend kasi hindi ako pinakinggan, diba? So, anyway, yun guys. When you design or when you make a project, infrastructure project, dapat alam mo kung meron ba siyang ina-address ba niya. Yun lang, kanina yung housing, 'di ba? Sabi ko, hindi lahat ng architecture kayang isolve yung problems on housing kasi minsan political yung hinihingi yung solution. So just like ito, hindi naman yung Dolomite yung magsosolve para malinis. So, yun nga, kung may makakilala kayong fans ng Dolomite Beach, I want you to dare them na maglangoy sila kung talagang malinis ng Manila Bay. Hindi porket malinis sa mata mo ay safe na. So, take note of that, guys. So, kung kayo ay mas inclined sa tropical design, environmental planning, sa environmental science, pwede nyong i-choose to as your line of study. So, okay. Kaya nga para ka nagtitesis defense din pag mga may ganyang projects, pag mga napag-political debate, para ka nagtitesis defense kasi it's a battle of Anyway, so next is ito yung pinaka-trending since last year, which is PAREX. Sino ang nakakalam kung ano ang PAREX? Ano ang meaning ng PAREX? So ito yung isa sa mga mega infrastructure project ng San Miguel na PPP ata to, Public-Private Partnership. So, ano ang meaning ng PAREX? So, sino ang nakakaalam? So, ito, na-discuss ko na rin to sa mga previous live about urban planning. So, ayun.
Kaya siguro konti lang yung nasa live ngayon kasi medyo advanced din talaga. I admit na ma-advance talaga yung topic ngayon. So, ano ang meaning ng parex? So, sino makapagbigay ng meaning ng parex? So, ayun, may sumagot na. So, hindi ko napapahabain pa. Para matapos na rin tong live na to. Actually, nangangalahati pa lang tayo. Medyo nag-overtime ako, di ba? Medyo late ako nag-start. So, okay. Parex is the Pasig River Expressway. So, thank you, Jasmine, for answering. So, ano naman ang meaning ng DPWH? DPWH. Ano ang meaning ng DPWH? So, ayan, may sumagot na. So, thank you for answering, Oliver and Jasmine, Department of Public Works and Highways. So, yun yung may project ng Parex, ng Pasig River Expressway. So, ang Parex is at 9.37 km 6 lane, all-elevated expressway which traverses the entirety of Pasig River. So, maraming mga medyo, maraming nagdi-disagree. Although Pasig is considered as a ang to address traffic. Yun ang palaging ng mga politicians Yung sasabihin, kunyari, ang promise ni Duterte, 3 to 6 months daw. Parang wala ng traffic sa Pilipinas, which is really a very unrealistic yon. So, ang nangyayari kasi, yung nangyayaring basic, principles sa urban planning, more roads, ibig sabihin, pag nag-provide ka ng mas maraming roads, mas maraming skyways, mga elevated na yan, you're just providing more spaces for cars. Sino lang ba ang nakaka-afford ng cars? Ang nakaka-afford ng cars ay pwede yung mga medium or yung mga high income class. So, pero, paano yung mga nasa laylayan? So, sino nga ba? Pero yun nga ang dami na nating mga ganyan, pero pag pumunta ka sa mga dinadaanan ng mga public vehicles or mga PUV, traffic pa rin. So, LRT, siksikan pa rin. So, yan yung mga naranasan ko na guys na, ay grabe, mukha kayo ewan ko, may nakapag-LRT na ba dito? Masa-sandwich ka sa loob ng LRT. Naranasan ko na yon na first station pa lang, siksikan na, every Monday, 8 a.m., 7 a.m., siksikan na to the point na hindi mo na kailangan humawak sa railing. And that's one of, the problems. Ang nangyayari, nagkakaroon ng infrastructure project na limited lang yung nasa-serve for the public. So, dapat, when we do infrastructure projects for the greater public. So, kasi, nangyayari, kapag mga ganyang skyway, hindi naman pwede ang bus.
Hindi naman pwede yung mga heavy vehicle. So, nangyayari for the cars lang talaga siya. So, nangyayari is hindi mo talaga technically sinosolve yung traffic, but you just provide more spaces for traffic. So, yun yung kadalasang mga insights na maririnig nyo pag nagtanong kayo sa mga urban planner. So, ganito rin for sure yung sasabihin nila. Ayan, hindi ko yun naayos yung kinapi-paste ko. So, yun na rin yun. Okay, so ano ang meaning? Sino nakakaalam ng meaning ng PPP? So, ito ay na-discuss ko na kanina, nabanggit ko na kanina in terms of funding. So, ano ang meaning ng PPP? Okay, so yan, may mga sumagot na. So, yan. Sayang, medyo matuma tayo sa live ngayon, but thank you. Oy, thank you sa inyo, Paolo, Jasmine, and Oliver. Sobrang active nyo ngayon sa live, ah. So, sabi ni Paolo, public-private property. Sabi ni Jasmine, public-private partnership. The right answer is public-private partnership. So, ano nga ba yung PPP? So, dito mo nalaman yung mga projects, yung mga pwedeng mga, let's say, negotiations, mga kunyari, isang government project may affiliation sa isang particular private institution, tapos hanapan siya ng funding. So, ganun siya. So, ito yung website ng PPP, which is, ayan, makikita nyo. So, makikita nyo rin sa PPP kung ano yung pwedeng itisis. So, pwedeng ang ganun eh. Ganun yung mangyayari. So, kapag may nakita kayong, kunyari, pasado na yung isang particular project, pwede nyo siya itisis. So, pwede kayo maghanap dito. So, kunyari, nasa bidding phase na or design phase or kunyari makikita nyo yung status niya kung nasa feasibility study pa lang or kunyari, nagtapos na, na-accomplish na or kunyari, under construction. So, makikita nyo yung isang status ng particular project. So, next is, ito yung mga kadalasan nakikita ko sa mga kalala ko sa FB. So, hindi ko muna sasabihin kung ano yung totoong sagot, but ito yung palagi nilang sinasabing Duterte legacy, which is the Cebu-Cordova Link Expressway or CCLEX. So, is it true or false? Cebu-Cordova Bridge is a project under the Build, Build, Build program which was initiated by President Rodrigo Duterte. So, ayan, Cebu-Cordova Link Expressway. So, is it under or initiated by President Rodrigo Duterte, true or false?
So, marami na akong kinorek in terms dito. So, marami kasing, so yan, anong tawag doon? Always fact check. So, always be, ano ba doon? Investigate kung tama ba yung pinagpo-post mo. Always tingnan kung sino nag-post, anong Facebook page nag-post. Kasi nangyayari, hindi lang naman kay Duterte, so nagkakaroon ng mga mind conditioning posts and so much more. But what I'm asking you guys is this a project under the build, or yan, true or false? Build ba ang recent Cebu Cordova Bridge and kay Duterte ba siya? True or false? So yan, medyo ano na yung topic So, kung gusto niyo malaman yung tamang sagot, masasearch nyo to sa PPP. Yung pinakita ko website, which is the Public-Private Partnership Center. Andito yung tamang sagot. Okay, sabi ni Mina Grace, true. Sabi ni Paolo ay false. Hindi ko napapahabain pa. The right answer is false. Hindi ito project ni Duterte. So, bakit nga ba hindi niya project ito? So, kung may mga DDS man dito, please don't get offended. Tayo nagpa-fact check lamang. And since topic for today is architecture plus politics. So, fact check muna tayo before I continue doon kay Duterte. Ito yung palagi ko nakikitang sinishare ng mga friends ko, which is either Marcos loyalist or Duterte fanatic. So, ang downside kasi, ito guys, kung kayo ay, let's say, ito na yung mga terms, Duterte, ano pa ba? Yellow tar, dilawan. So, ang problem kasi sa present day, we always see it as Marcos versus Aquino, Duterte versus Aquino. Parang ganun yung nakikita natin. Eh, may mga ibang politiko pa around. So, nangyari, maraming na-stuck up sa history na parang they perceive politics as black and white. So, ibig sabihin, so ito yung So, I tried to fact check this. May nakita ko nag-fact check na rin na kaibigan ko. So, for example, itong na-discuss ko kanina, yung funding, yung pinag-usapan natin. This is the San Juanico Bridge, yung pinapakita sa post. Ito yung mga galing sa mga news portal na medyo propagandist naman. So, sabi starting from the top, yung San Juanico Bridge was built during Marcos' time as a personal gift to his wife Imelda in 1969. However, this project was completed through a large bundle of high-visibility foreign loan-funded infrastructure. So, ibig sabihin siya ay, with the construction of San Juanico Bridge, nagkaroon siya ng malaking debt. So, nahihirapan ako mag-pronounce. So, lumaki ang utang ng Pilipinas. Kaya nga malaki utang ng Pilipinas during his time. So, next is yung kay Duterte naman na sinasabi ko, kung i-fact check natin, yung Cebu Cordova Link Expressway ay project ni Aquino. So, this was groundbreaking. Ang nangyari, si Duterte lang ang nag-ribbon cutting. So, bakit nga ba naging ganon? In 2017, siya lang ang nag-groundbreaking ceremony. Pero hindi siya build. Bakit? Paano? So, yun ang problem kung kayo ay fan ni Mark Villar. Pagpasensya na, but I don't like Mark Villar kasi parang he took advantage of the previous projects and parang nangyari credit grabbed. So, ayan ang aking investigasyon. So, kung titingnan nyo sa page ng Public-Private Partnership, ang cooperation period ng Cebu Cordova Bridge is 35 years, which is 2015 to 2050. Eh, sino ba ang president during 2015? It was Aquino. So, nangyari lang is, kasi nga, may mga phases ang mga project. So, alam nyo guys, matagal magplano, especially if it's a mega infrastructure. So, I understand if it took 2 years para bago magkaroon ng groundbreaking. So, kasi magdadaan yan sa mga analysis, sa bidding, sa funding. Yun actually yung matagal. So, sabi dun sa isang article na basa ko and commentary on Aquino, since Aquino was an economist, marami siyang mga infrastructure projects through his expertise, kaya nagkaroon ng mga funding, yung mga infrastructure natin ngayon, which is medyo late na siya, around that time, 2015, yung mga last term na niya, nangyari,
kay Duterte, si Duterte yung nag-continue, which is a good thing na tinuloy niya yon. So, ayan, cooperation period, ayan yung makikita nyo, yung project cost is 27.9 billion. So, since it's a mega infrastructure, yun nga, kung nagtataka kayo, bakit ngayon lang naitayo? Syempre, ano bang gusto nyo, guys? Mag-magic yan, napirmahan na, magic na. So, in the real world, malalaman nyo kung ganong katagal yung mga ganyang infrastructure projects bago siya maipatupad. Just like yung Dolomite, yung Dolomite Beach, upon investigation, matagal na siya na-approve. Even before Duterte pa yata, na-approve na siya. So, ganun lang yun. Like, for example, matagal talaga pag construction projects. Like, for example, yung bahay ni na Slater Young, yung design niya inabot ng 1 year bago ma-finalize yung design. So, kumbaga, paano pa kaya to na mega infrastructure na nasa ibabaw ng tubig, talagang matagal yung analysis na ginawa ng mga engineers dito for sure. So, ayun. And, just like what I mentioned, mahirap magkaroon ng funding naman in terms of ano. So, next, if a fact check to be fair naman, dito sa pangatlong photo, so, yung mga nandito daw ay hindi naman kung ano na lang pinaglalagay. Kunyari, isa nakalagay is yung museum ni Jesse Robredo. So, we have no control over that. Wala nang control daw doon upon investigating. Wala nang control doon si Jesse Robredo or yung clan ni na Robredo dahil siya ay project ng mismong ang tawag doon? Yung National Culture NCCA. So, Natural Culture for Arts. Oh, tama, NCCA. So, ayun. So, next is, sabi, yung mga statues daw wasn't actually made by the Aquinos, pero built siya in 1993, where the president was Fidel V. Ramos, and yung iba during glorious time, blah, blah, blah. So, sila naman yung kumbaga, hindi na project to under ng mga Aquino, pero kumbaga, naging commemoration siya. So, yan. Kung may mga matrigger man, pagpasensya na, I'm just fact-checking. So, yan. 10 minutes break muna tayo. Magta 10-minute break pa ba tayo? Didiretso ko na. Para matapos tayo since overtime na tayo, 6 p.m. na. Mabilis na naman to. So, okay. So, ang ginawa ko, kung makikita nyo, ito na yung next question. Para ano na. The activities associated with other governance of a country or other area, especially the debate or conflict among individuals or parties having or hoping to achieve power. A. Architecture. B. Populism. C. Capitalism. D. Politics. So, ang ginawa ko dito sa picture, I tried to be fair. So, ang ginawa ko, tinype ko yung name ng presidential. Tapos, kanina, di ba, usapan nating housing. Tapos, yun yung mga unang lalabas. Kapag tinype mo is Comerena Housing, yun yung lalabas. Pag tinype mo yung Pacman Housing, yun ang lalabas. Pag tinype mo Lenny Robredo Housing, yun ang lalabas. Pero yung iba, walang lumabas. So, mga mukha lang nila lumabas, pero walang particular na housing-related talaga na lumabas. So, walang lumabas kay Lacson, kay Lodi de Guzman, and kay Bongbong Marcos. Oy, kahit kayo gawin nyo sa Google yon. So, yan yung mga top searches for housing in terms of the presidential. So, mamaya explain ko ano bang meron sa mga yan. So, ayan, the activities associated with the governance of a country or other area, especially the debate or conflict among individuals or parties having or hoping to achieve power. A. Architecture. B. Populism. C. Capitalism. D. Politics. So, what is the right answer? So, sumagot na si Jeremiah Yumena ng D. Sumagot na si Paulo ng D. Ayan, sumagot na si Mina Grace ng D. So, thank you for answering. Ayan, 7 na yung viewers natin. So, tamang-tama. Tatanungin ko kayo kung sino iboboto nyo sa election. So, sagot ni Jasmine ay D. Sagot ni Carl ay D. So, okay, tama kayo lahat. The right answer is politics. So, again, ito, sinearch ko lang. Ito na para sure ha. Para baka magtaka kayo sa akin kung ano. Ito yung mga unang lalabas. Papakita ko sa inyo. So, ipapakita ko na nagsasabi akong totoo. Wait, isa-set up ko lang. So, bago tayo mag-proceed, sino ang iboboto nyo sa eleksyon? Yung tanong ko, sino ang iboboto nyo sa eleksyon?
Si Isko ba? Si Leo de Guzman ba? Abstain ba? Si Lenny ba? Si Bongbong ba? Si Lacson ba? So, magbibigay ako ng short commentary kung ano yung magagawa nila. Sa tingin ko, and tatanong ko rin kung ano sa tingin nyo yung maambag nila in terms of the infrastructure sector. So, ano yung magagawa niya para ma-develop ang architecture sa Pilipinas? So, yun yung itatanong ko sa inyo. So, ayan, magsasearch ako ngayon. Papakita ko sa inyo, nagsasabi akong totoo. So, sinearch ko kasi kung, wait lang, i-clip ko muna yung, sinearch ko kung ano yung mga lalabas when I type the presidential and housing project. Bakit housing project? Kasi minsan makikita mo rin kung gano'ng ka-efficient yung program sila through this simple infrastructure projects. So, ayan, unahin natin si Isko Moreno. Housing project. Okay, meron. Images. So, yan. Makikita nyo yung base community or base community and yung Binondo medium. So, yun, makikita nyo, marami. So, ito yung recent lang to. Last year lang yata to nung naitayo. Ayan. So, sa Tondo to eh. So, ang nangyari yata dito, ito lang yung naging nakita ko. Parang medyo epic fail tong design na to. Pwede ka nang tumawid sa kapitbahay at makichismis. Anyway. So, ayan. So, ibig sabihin, meron. So, okay, meron. So, next. Ping Lacson Housing Project, kung meron man. Meron ba? Okay, puro mukha lang niya. But let's see kung meron ba sa query. So, parang wala. Okay. Yan yung nakikita nyo. Mga top picks lang natin. So, next. Leody. Feeling ko wala to kasi si Lodi is an independent. So, yan, meron siya about insights lang, of course, pero parang wala pa siyang housing project so far. So, since baguhan pa lang yata siya sa politics. Next is Pacquiao. Manny Pacquiao. Paano ba spelling ng Manny Pacquiao? Okay. Manny Pacquiao Housing Project. Ayan, yan yung lumabas. Ito yung kinuha ko. So, ayan. So, napanood ko yung ano ni Manny Pacquiao ay yung kanyang, alam ko sa Sarangani yata to eh. Let's see. Saan ba tong project na to? Ay, oo nga, meron nga pala siyang foundation. Alala ko lang. Merong Manny Pacquiao Foundation. So, next is Bongbong Marcos Housing Project. Meron pa ako hindi na type. Si Lenny na lang. So, ayan, meron namang lumabas about bago. Kaso, Ferdinand Marcos, hindi ko alam ano kung sa tatay niya or siya to. So, medyo weird yung lumalabas. Parang walang masyadong lumalabas. Medyo konti lang. Compared dun kay Isko, marami. Though, okay. Civil Service Housing Program of 2011. So, meron naman siyang mga nagawa in terms of housing. Pero hindi as seen compared nung kay Isko tsaka kay Pacman. So, next is Lenny Robredo Housing Project. So, yan. Nag-iimbestiga tayo. Ito. Ito yung pinaka-trending na binabash ng mga ano. Ito is a mock-up housing lang yan. Hindi siya yung totoong housing na ano. For presentation lang yata to. Oo pa, for the groundbreaking lang. Pero hindi ito yung actual housing. Tapos, ayan, meron siya. Ito yung kinuha ko. So, may one time, kaya nga critical yung housing. So, ito, kaya may mga ganyang NIPA and mga vernacular materials kasi may nag-sponsor na private institution naman during that time. So, parang inisponsoran, tapos sinanong nila kung ano yung kailangan dun sa community. So, ayun. So, ayun yung na-realize ko in terms of mahalaga yung mga ganong aspect. So, kunyari yung nabanggit ko yung mga problem sa housing, kailangan inaalam mo kung ano yung present practices na mga titira. So, kumbaga, ayan. Ayan yung mga ano. Okay, so ito na yung Okay. So, ayan na, nakita nyo hindi ako biased. Next, sino ang iboboto mo sa election? Yun ang tanong. Sino guys ang iboboto nyo? And, ito na yung sinasabi kong medyo madugong part ng commentary. So, baka ma-offend yung iba, but, yan, sino ang candidate mo this election? And why? So, magbibigay ako ng commentary kung ano yung magagawa nila sa infrastructure sector.
Okay. So, sino guys, walang mahiya kung BBM ka, kung ikaw maka-isko, kung ikaw maka-Pacman, kung ikaw Lacson, Lenny, or Leody de Guzman. So, sino ang iboboto mo sa eleksyon? So, just like that, and ano yung sa tingin nyo yung magagawa nila sa infrastructure sector? So, yan, si Mina Grace ay BBM. Bakit BBM ka? So, yan, yun ang katanungan. Ano ang magagawa ng candidate mo in the infrastructure sector? Yan, parang thesis defense to ah. So, si Paulo ay Lenny. So, yan. Sagot kayo lahat. O yan, sa ating 5 viewers, sagot kayo lahat. Bakit? So, you have to defend your candidate. So, yan. Sabi ko nga guys, this live is not bounded by a multiple choices na answer. Siyempre, we're talking about architecture plus politics. So, kailangan, we have to do the critical thinking. Kailangan natin mag-brainstorming. Bakit yun ay iboboto natin? So, bakit sila yung iboboto nyo? So, yun ang aking katanungan. Ano yung magagawa ng candidate nyo sa para sa infrastructure ano? So, BBM, Lenny, BBM. So, sa iba pang mga nanonood, sino iboboto nyo? Huwag mahiya. So, take note huwag kayo ma-offend. So, alam niyo naman maka-Lenny ako. So, I'll explain naman later. So, since this live is open for everyone, so, I'm curious, bakit sila or bakit ka Lenny, bakit Isko, ba't Leody, ba't Lacson, ba't Pacman, ba't BBM? And sa tingin nyo, ano yung nila sa infrastructure? Infrastructure lang muna tayo. So, we won't go to other sectors kasi let's focus muna sa infra. So, Carl is Lenny. Yes, may kakampink. So, okay. So, yan. So, 2 for BBM and 2 for Lenny. So, okay. Magbibigay na ako ng commentary. So, huwag kayong magagalit sa akin. Baka i-cancel nyo ako after nito. We respect naman your opinion. So, magbibigay ako ng personal commentary on these presidential balls. Of course, lantad na naman ako that I'm a Lenny supporter. But I'm not a Lenny fanatic. So, which means na I can vote for Lenny, but I can also call her out kung may mistakes man siya kung siya maging president. So, actually, yung makikita niyang picture is a ranking kung sino iboboto ko. Nirank ko sila on my personal preference. So, meaning, kung wala si Lenny, ang iboboto ko si Isko. Kung wala si Isko, ang iboboto ko si Leody. So, this is just a personal Kung kayo, kung wala si Leody, ang boboto ko si Lacson. Kung wala si Lacson, ang boboto ko si Pacman. Kung si BBM, so si BBM is the last choice. So, okay. So, let's see paano tayo. Since nakita nyo na ang hindi ko talaga iboboto si BBM, but iboboto ko si Lenny. So, bakit nga ba? But I will highlight yung infrastructure. So, okay. Boboto ko si Lenny because nakita ko, though yung housing niya kasi hindi ko, kumbaga lahat naman ng politiko is hindi ganong kaganda yung housing. Like I mentioned, ang plugin problem is yung funding. Minsan, madalas, wala nang control doon yung mismong politiko sa funding. Kung limited. So, meron kasing provisions yon. So, yung kanina plus points yon yung sa NIPA. So, be careful lang. Ang napansin ko lang, ang daming fake news na kumakalat kay Lenny. So, that's why parang ganun ba siya? Bakit siya ginagawa ng fake news? Yung madalas nakikita ko The rest ng presidential balls na si Isko, si Leody, si Lacson, si Pacman, si Bongbong, walang masyadong fake news sa kanila. But pag kay Lenny, ang dami. So, kaya ko siya nagustuhan dahil infra lang tayo So, bukod pa yung pandemic response niya, so wag na muna yon. So, kung sa infra side, ang kagandahan kay Lenny is number 1, she's a commuter, just like me. So, alam niya yung problems in terms of transportation. So, alam niya yung mismong experiences ng tao when it comes to commuting. So, si Lenny, yes, kung i-compare mo kay BBM, since Lenny and BBM, mas magaling si BBM magsalita. So, kasi si Lenny, hindi niya naman yata anong Tagalog, tsaka mas siya yata sa English So, kaya ko iboboto dahil, as yun nga, sa housing, yun yung sinasabi ko, parang tinap niya yung vernacular means, kung ano yung practices ng people. Kasi yun yung hiningi material. So, kumbaga,
ano yun na nga, vernacular, then naibigay niya yung hinihingi nung tao, and ang maganda sa kanya, marami siyang connection sa private institutions, which is good. And kung siya yung maging president, ang advantage niya sa infrastructure in terms of funding, malaki yung matutulong niya doon. Maraming projects yung mapafund dahil nga maraming mga private institutions na nagtitiwala sa kanya. And isa pang strength niya in terms of funding, in terms of infrastructure, is the agriculture sector, which is recently sinabi niya sa platforms niya, ang bibigyan niya ng facilities is mainly the farmers. Yun ang ano niya talaga eh. Lawyer kasi siya for the farmers. So, doon siya yung kanyang expertise. So, yun ang kanyang line of work. So, doon siya mas madalas na engaged. Okay, so bakit? So, let's proceed na. Too much for Lenny. Let's proceed naman for Isko. Ay, kasama na rin kay Lenny yung ano pa ba? Sa pandemic response, may mga facilities din siya na provide. So, that's a good thing din. So, next kay Isko. So, kung ako papipiliin sa infrastructure, siguro Isko has, formula nga, personal lang naman to na preference. Parang si Isko yung pinaka-efficient. Kasi, bago pa lang siya sa Manila, pero though we can never tell kasi bago pa lang siya. So, but we can never tell, baka sa umpisa lang ganon, or baka sa huli, pangit na rin yung kanyang performance. But, in a short period of time, na ipakita agad ni Isko what he can do for Manila. So, though sabi nung iba is parang masyadong maaga, kailan pa? So, ganun kasi tayo, may mga mindset na masyado pang maaga si Isko. Though ako, sana hindi niya iniwan Manila. So, parang kaso nangyari is, may portion, yung mga, nangyari, ito lang, wow, naging political analyst. May portion na yung mga ayaw kay Lenny at ayaw kay Bongbong napunta kay Isko. So, si Isko, ang nagustuhan ko sa kanya is the urban renewal, although there are certain issues about that. So, parang medyo critical kasi yung urban renewal kapag may binabangga kang heritage. So, ayan, wait lang, bago tayo mag-continue kay Isko. So, and sabi ni Mina Grace, which is a BBM, actually po, whoever translate their plans into concrete work. So, hindi rin fanatic si Carl ni Lenny. So, si Paolo din, same ranking, o diba? So, hindi man magaling sa salita, magaling sa gawa. So, si Carl Kitan, I think Lenny is leaning more on agri-sector, yes. And sa tingin ko, maapektuhan nun yung pagdating sa infrastructure, which will be leaning towards what is good for the environment. And if that happens, so yan, parang may... So, yan, thank you for the insights, Carl. So, yan, parang si Carl pa lang at saka si Mina yung sumasagot bakit yun yung iboboto nila. So, ano to? Brainstorming to, guys. So, it's just a healthy discussion lang naman. So, yan. Going back to Isko, ano ba yung mga magagandang project ni Isko? Napakarami na niya magagandang project sa Manila. Number 1 is the Manila Zoo Rehabilitation. Although, maraming against it kasi nga, dapat daw ang animals pinapakawalan, it is good na na-restore niya yon. So, next is yung mga paglinis sa Divisoria. Yes, that's good. Sa Divisoria, sa Kartilya ng Katipunan, talagang na-clean up niya yon. Napaganda niya yung mga mga underpass, yung Lagos Nilad underpass, napalinis niya yung Manila. Though, ang downfall lang kay Isko is parang sinasabi nila na anti-poor. So, yun nga, paano yung mga naghahanap buhay na pinalayas niya? So, kasi ganito yan eh. Kaya nga, ako, to be honest, kung ERAP versus Isko is definitely way better. During ERAP kasi, nagkaroon tayo ng tinatawag na political branding. So, parang medyo napabayaan yung public spaces and yung mga physical environment ng Manila. Hindi siya na-prioritize. Though, on Isko's part naman is maganda yung mga platforms niya in terms of urban renewal. Na pa-restore din yung mga... Ewan ko kung under na to ng project niya, pero through him, maraming mga napakitang public spaces. Nag-iba yung perception na ang Manileños on the public spaces. So, tulad nun, yung Kartilya ng Katipunan, nung na-renovate yun, nung na-restore yun, meron pala dong meron pala dong Emilio Jacinto Monument. So, kumbaga, Isko has a taste on the public space, although it's not as good as the other countries, pero, kumbaga, yun yung, kaya siya nagsistand up, apart from this 1, 2, 3, 4, 5 candidates, apart from the 5 candidates na kalaban niya, doon siya nagsistand up. So, makikita mo yung physical, yun ang kanyang edge. Parang may edge na siya doon. So, good points for Isko. So, ano pa ba mga projects ni Isko? Yun, yung kanina, housing,
And sa infrastructure, as far as I remember, isang advantage when you vote for him is yung connection din sa mga investors. So next is Leo D. Guzman. So I haven't done much parang research on this, pero si Leo D. Guzman, bakit siya iboboto ko? Bakit siya ay sa third sa preference ko? Ang advantage niya sa infrastructure is maybe because he is a labor leader. So, mas matatap niya yung mga, yung sa mas mababang antas ng lipunan. So, iba kasi yung impact. Like, for example, yung mga politicians, they use their experience. Ito na sa isko. So, they try to romanticize the experience na, ibig sabihin, nakaka-relate ako sa needs nyo. So, yun yung palagi naging tagline ni Isko eh. Parang, he always tried to charge himself as the example na galing ako sa hirap kaya alam ko yung pakiramdam ng mahirap. Na ganun din ginawa yata ni Manny Villar. Ganun din ang kanyang tagline na ginagamit ni Pacman. So, maybe to be fair, siguro yun advantage kapag si Leody in terms of infrastructure, mas matatap yung mga mas nangangailangan. So, kumbaga nangyayari yung mga, like for example, pwedeng sa mga problems ng mga laborers is ma-address niya yon in the infrastructure side. So, okay, si Ping Lacson naman is also a good leader as well. Pero although ang komentary nung iba is matagal na siya sa pwesto pero parang hindi siya masyadong ramdam. Yun yung sinasabi nila. I don't know, hindi kasi naman ako buhay nung, hindi pa ako masyadong politically aware ng mga early terms niya as a politician. Pero knowing na, ang tawag doon? Ping Lacson has a background on military, so that eventually means na may advantage si Ping Lacson sa infrastructure din ng for the military. So, pwede siya makapag-provide pa ng schools for them, funding for them. Though sa infrastructure, wala pa ako masyadong on BBB. Though sabi nito, lahat ng mga nabanggit ko, lahat naman sila is may intent to continue the build program. Just like, lahat naman sila eh. So, ang nagbigay lang ng specific is si Lenny. So, meron daw siyang babaguhin ng konti. So, hindi ko na alam na matandaan nila sa iba. So, okay, for Manny Pacquiao. So, marami nang babash kay Manny Pacquiao because of his beliefs. So, though for me, ang kagandahan kay Pacquiao, he can be an asset in terms of funding din. Dahil nga may mga connection siya. Malay nyo, may mga connections na siya mga investors sa ibang bansa. And pangalawa is sa sports. Knowing that he is talagang ambassador yata siya sa pag anything na sports, you always think of Manny Pacquiao. Maganda siyang representation in the sports sector. So, yun yung pwedeng maging advantage. Kung si Pacman, he can also, siguro, let's see, sa infrastructure, yun, kanina, di ba, dinidiscuss ko yung mga white elephant development. Malay nyo, siya yung makapagbigay ng tamang platforms for that. Yung mga ininvest natin sa sports facilities is pwedeng siya yung makano. And ang kagandahan kay Pacquiao, although yun nga, maraming nagsasabi na dapat hindi na siya tumatakbo kasi he can already help a lot of people through his dahil siya ay mayaman. So, yun yung nakikita kong advantage of Pacman in the infrastructure side. So, Pacman is also a man who is willing to learn. So, next is Bongbong Marcos. So, bakit siya yung hindi ko iboboto? Though this is a personal So, kung nakikinig man kayo, so I have relatives who are victims of martial law. Though, hindi yun kasalanan ni BBM. The least thing he could do is to acknowledge the sins of his father, which is hindi naman niya ginagawa. So, yun. So, to orient you guys, my relative na isang lolo, dinakip siya during the martial law, tapos hindi na siya nahanap. And bakit very crucial yung family history? Kasi nga, if nakikinabang ka sa sinasabing nakaw daw ng bayan, so, it makes you an enabler. So, ayun lang. Sana mas naintindihan, no? So, pasensya na sa mga BBM fanatic, but this is just according to my research and syempre, to my personal experience, my family's personal experience. So, marami din ako na-encounter na, but to be fair, magbibigay rin ako ng plus points for BBM later on. Marami rin akong ng mga naka-encounter na ako ng actual victims of martial law. So, meron siyang mga torture sa mukha and meron din ng mga kilalang mga teachers sa matatanda na they were really
afraid during the martial laws time. So, marami kasing natatakot na pwedeng magpa-martial law daw din si BBM. So, syempre, we cannot blame these victims kasi nga, iba yung dinanas nila. Which is, hindi naman natin dinanas and we cannot judge that. So, marami rin akong na-meet na hindi sila makapagsalita during the time. Which is, di ba kanina may sinasabi ako yung populism na word. So, yung voices nyo is very crucial in developing a certain country para maging progressive ang country. Dapat mayroong populism. So, yun yung sinasabi ko kaninang terminologies. So, too much for that experience. So, sana inintindihan nyo bakit hindi ko siya bet. So, isa pa is, lahat naman to is may possibility na mabaon sa utang ang Pilipinas. We can never tell that. Though, we cannot, kumbaga, isa pa, yung achievements naman ni Ferdinand Marcos and lapses ni Ferdinand Marcos must not be shared by his son. So, ano nga ba yung mga sariling achievements ni Bongbong Marcos? So, marami rin siyang mga initiatives in terms of pandemic, etc. So, he is also a good speaker. Then, although ito, yung finact-check ko last time, sa kanya daw yung Bangi Windmill, which is hindi naman. So, yung Bangi Windmill, pinag-awayan namin ng isa kong friend na BBM, na project daw yun ni Marcos, but upon investigating, ano lang siya, dahil ito kasi guys, di ba, ang ginagawa natin sa ARKI is nagsa-site analysis. So, meron tayong tinatawag na site selection criteria. So, parang hinahanapan kung ano yung mga possible na mga sites or lugar na pwedeng pagtayuan ng windmill. Hindi ka naman pwede magtayo ng windmill sa walang hangin. So, ganun yung pag mga energy related. So, ngayon, anong nangyari? Nagkataon lang din na parang Ilocos may not be the best selection pero it's part of the qualified yata na site. So, kaya tinayo sa Ilocos. Tapos nagkataon na siya yung governor that time. So, kaya may misconception na project niyon. But, without him, is matatayo pa rin naman yung Bangi Windmill. But, if i-commend natin si Marcos through that, ang pwede niyang maging advantage in terms of energy efficiency. So, malaki yung pwede niyang magawa for that. Kasi, hindi naman siya yung nagpatay ng Bangi Windmill, but because may background na siya, possibly may background na siya sa in terms of mga energy infrastructure, energy related infrastructure. So, yun naman yung advantage na nakikita ko kapag siya yung pinili niyong president. So, ayan, anyway, kung sino man iboboto nyo, vote wisely. So, is it Lenny Isko, Leody, or Ping Lacson, Pacman, or BBM? Whoever wins. So, ayan. Sana we respect our, I respect your opinion kung sino man yung So, bakit ko nga ba, ito yung pinaka madugong part ng live kasi nga baka mag-away-away kayo, baka mamaya magsabunutan kayo sa live chat. So, ayoko naman mangyari yon. So, ayan. So, take note, always fact check and always investigate kung sino nga ba yung mas matatap yung particular sector, mas marami ba siyang matutulungan in the future, or is it just the infrastructure? Yun lang. Yun nga yung going back na it's not just about the infra, but marami pang mga sectors, health sector, education sector, environmental sector. You have other sectors na kailangan meron ding say yung politician na iboboto nyo. So, in terms of that, in relation to our topic for today, which is architecture and politics, when you vote for a politician, make sure siya ay may maaambag sa architecture community. Siya ay mag-help na mag-uplift yung architecture community. Ang tinitingnan ngayon ng mga architects is sinong politiko ang pwedeng mag-angat sa profession ng mga architects na sa ngayon ay very parang undervalued pa architects these days. Kasi nga parang naagawan daw ng engineer yung trabaho, hindi daw, ayun nga, nangyayari, ito na, ibang topic na to. Nangyayari sa LGU, walang architect, walang municipal architect, walang architect sa LGU, tapos ang pipirma, engineer sa mga plano. So, yung mga ganong bagay, sino ang pwedeng, yun yan, may mga political aspect na doon. So, going back, sino yung mga politicians na pwedeng makapag-solve ng ganon in terms of professional practice. So, ayan, medyo naguguluhan na rin ako sa sinasabi ko. But thank you for answering, guys, and I appreciate your answers. And sa mga pagsagot nyo, yan, especially kay Carl and kay Mina. So, salamat sa pag-share ng inyong insights and yun, next.
So, going back kay Isko, during his time, and yung, kung naaalala natin, yung kay Duterte is na clean up drive nga si Divisoria, which is nakwento ko na kanina. So, na clean up drive siya ng bonggang-bongga. So, marami rin nag-protest against it. So, though, makikita nyo na yung mga visual markers nilagyan para hindi lampas. So, yan din yung mga naging problems dun sa thesis ko, which is hindi ko na masyado i-share dito. So, next, yun nga, meron tayong tinatawag na political branding. Malapit na tayo matapos actually. 39 slides ito of 43. So, ilan na lang. So, may mga tanong pa ako guys na hindi na masyadong mainit-init. So, next is, meron tayong tinatawag na political branding. The problem is, minsan, nagiging bad yung architecture or minsan, walang nangyayari magandang architecture. Kasi nga, nagkakaroon tayo ng tinatawag na political branding. For example, this, Manila South Cemetery. So, take note. So, yan ay isang government project. Ang common misconception natin, when we see a particular project, we parang pinipraise natin or sinasanto yung politician na yun. Without, ito na panood ko to, mayroong nagsabi ng line na to sa Wildflower ni Maha Salvador. Ang mga politicians, hindi pera yung gamit dyan. Hindi natin dapat sila pinapasalamatan, but it's their job to do that. So, isa pa, bakit mo ilalagay yung mukha mo on public spaces, on public projects? Oo, project mo yan, but hindi mo pera yan. So, ayun lang. Which is, ang nakita kong hindi ganyan ay si Vico Soto. So, ang ginawa lang niya is, pag makikita mo, wala kang makita ang pagmumukha niya sa Pasig, just the logo of Pasig. That's enough. So, ayun lang. Yun yung isang naghihinder kaya hindi rin nag-hire ng mga architects, and yun yung isang mga kinainisan ng mga architects. Nahihinder yung isang development kasi gusto ng politician or ng government na ang tawag doon, yung administration mismo na nagre-reflect sa political branding nila. So, political branding is crucial also in colors. So, kung makikita nyo, malay nyo, observe your surroundings kung anong kulay. Pag yan ay kulay ng politiko nyo, tapos yun ang kulay ng mga buildings, huwag mo iboboto na yung ganon. That is drapo. So, makikita nyo, may blue and yellow, which is obviously, for obvious reasons, si ERAP. So, ganun din nangyayari in particular places. Dito, kasi ang mayor is pink, so nangyayari is pink and green, yung mga poste, ganito, ganyan. And that is something crucial in terms of bakit kailangan i-put up yung ganong type of political branding or political marketing sa public spaces. So, ayan. Next, so going back kay Isko, so speaking of Isko kanina na nabanggit ko na, merong mga pina-renovate, mga ni-restore na buildings sa Manila, and this is one. So name the building shown in the image. So ito hindi na masyadong inclined to sa politics, just some fun facts, trivias na lang para for awareness na lang din. So random na to kasi nga medyo konti pa lang tayo sa discussion. So, sayang. I'd appreciate it kung marami kayo na sumama ngayon sa ating discussion. So, ayan. Name the building shown in the image. A. Manila City Hall. B. Metropolitan Theater. C. GSIS Building. D. CCP Complex. Ayan. Hello kay JNP. So, thank you for visiting the live. Name the building shown in the image. So, patapos na to guys. Last 3 slides na. A. Manila City Hall. B. Metropolitan Theater. C. GSIS Building. D. CCP Complex. So, hindi ko napapahabain pa para makapahinga ng lahat. So, ang sagot ni Carl Kitan ay B, Paulo B. So, may sagot ba dyan yung iba? Mina, nung sagot mo kay Paulo. Ayan po, maganda si Paulo. Yan, iba pang mga sumasagot. Si Oliver and Jasmine. Kung dito pa kayo, sagot kayo guys. Name the building shown in the image. Is it A, Manila City Hall, B, Metropolitan Theater, C, GSIS Building, D, CCP Complex? Oy, hello kay Cian de Guzman.
So, sagot ka na siyan sa aming virtual group study. So, okay, may sasagot pa ba? Okay, so I think yun ay lahat ang ating active viewers as of the moment. Uy, baka nag-review, iba baka na-offend. Uy, sana hindi kayo na-offend sa mga personal insights ko kanina. So, alam niyo naman siguro yung distinguished na opinion versus fact. So, magkaiba naman yun. So, ayan, hello sa ating bagong sumagot na si Dennis King. So, the right answer is B, Metropolitan Theater. So, this is Metropolitan Theater. So, yan yung katabi niyan is, dun ako dati sumasakay sa Loton. So, malapit yan sa dorm. Walking distance lang to sa dorm ko eh. So, actually, ang ganda nito sa personal. So, sobrang siya, detailed, very fresh looking, and maganda yung design niya. So, who is the architect of Metropolitan Theater? So, sa Tagalog, ang tawag dito sa Met ay tanghalang pangkalakhan ng Maynila. A. Pablo Antonio, B. Leandro Locsin, C. Francisco Manyosa, D. Juan M. Arellano. So, ayan, sumagot si Cian de Guzman. So, kaninang sagot ay Metropolitan Theater. So, ngayon, sino ang architect ng Met? So, ayan yung itsura ng Met nung, alam ko, Marcos time din yata ito eh. Tinayo, oo. Nung kay Marcos kasi, ang naging talaga niya is infra. Napakarami niyang infra. Kaya nga nabaon tayo sa utang. Though at least, yung mga infra naman na yun, nagagamit pa rin during this present day. So, who is the architect of Metropolitan Theater, also known as Tanghalang Pangkalakhan ng Maynila? A. Pablo Antonio, B. Leandro Locsin, C. Francisco Manyosa, D. Juan M. Arellano. So sagot ni Cian ay C. So ito ay sagot ni Cian siguro para sa na to. So sino ang architect ng Met? Sino ang architect ng Met? So may sumagot na, Paulo D. So may sasagot pa po ba? So maghihintay ako ng inyong mga kasagutan. So I think that's it. So sumagot si Carl ng D. So dahil tayo lang nas live, hello sa ating dadalawang viewers. Thank you guys. So the right answer is Juan M. Arellano. So siya ang architect ng Metropolitan Theater. So ito ang, di ba, ang pogi ni Juan Arellano. So si Juan Arellano is also the architect of Manila Post Office. So yung Manila Post Office ay malapit lang din yan sa Metropolitan Theater. Ayan, sumagot din si Dennis King ng B, but the right answer is D. So ano to? Manila Post Office is tatawid ka lang sa Met. So katapat na niya yata yung mismong post office. Tapos, Rizal Memorial Sports Complex, ito medyo malayo pa to sa mismong center yata ng Manila, pero madadaanan din to. So Rizal Memorial Sports Complex sa Manila rin to. Legislative Building, which is now the National Museum of Fine Arts. So siya rin ang architect ng majority of the buildings here in Manila. So, eto na. What is the architectural style of Metropolitan Theater? So, ano daw ang architectural style ng Met? Yan yung nakikita nyo sa picture. A. Brutalism. B. Art Nouveau. C. Art Deco. D. Gothic architecture. So, ano daw architectural style ang Met? So, A. Brutalism. B. Art Nouveau. C. Art Deco. D. Gothic architecture.
So, okay, ito na yung last question natin. So, again, what is the architectural style of Metropolitan Theater, also known as tanghalang pangkalakhan ng Maynila? A. Brutalism, B. Art Nouveau, C. Art Deco, D. Gothic architecture. So, may mga sumagot na ba? So, sagot ni Carl ay, iba pala to. Sagot ay C, sabi ni Paulo, sabi ni Dennis King ay C. So, C, may iba pa bang sagot? So, hindi ko na papahabain pa. The right answer is C, Art Deco. So, this is again, Metropolitan Theater by Juan M. Arellano, and yung design nito ay Art Deco. So, ganyan kapag Art Deco, it uses the patterns like that. So, ano bang pinagkaiba niya sa Art Nouveau? I-discuss ko yan kapag tayo ay nag-history of architecture naman na topic. So, okay. Tatapusin ko na yung live dahil super overtime na tayo. So, ayan yung links. Ipapakita ko na rin yung PDF. P-PDF ko to in the near future. So, thank you guys for joining the live. I have to end this dahil pagod na rin ako magsalita at di tayo nag-break time. Thank you guys, Thank you. Ayan, sumagot si Gemma ng C, Carl C, Ian C. So, thank you guys for joining the live. Pagod na ako magsalita. So, for today's topic is architecture and politics. So, thank you for being here. Wow, ang drama yarn. So, thank you sa ating mga future architects, sa mga nakinig, sa mga nag-share ng insights, sumagot, sa mga nag-participate. So, thank you guys. So, once again, I'm Maxine Loyola Naval. So, if you want to check out my content, nagre-review po kami ng random topic. So, later on, magagawa ulit ako sa GC ng topics to discuss. So, ayan. So, thank you guys for joining the live. So, sana nagustuhan nyo to and sana marami kayo natutunan. So, always remember na ang architecture is political. It is also affected by politics. So, everything is political. So, take note of that. Kahit ang tubig, ang tae mo, ay political yan. So, paano ko ba nasabi yun? Kasi, kumbaga, may mga indicators. Kunyari, ito nga sabi na, di ba lahat, sabi ko nga, everything is political. How? For example, even yung tae mo, magre-reflect yon sa kinakain mo. Yung kinakain mo, nagre-reflect sa antas ng living mo. So, kung ikaw ay healthy, kung yung kinakain mo ay sapat sa isang araw, so ibig sabihin, healthy yung iyong dumi. So, in that case, minsan yung mga ganon, yung dumi mo, nagde-determine ng iyong pamumuhay, ng antas ng living. Kung maganda rin yung banyo mo, that is already political. So, again, guys, architecture is political and it can also be affected by politics. So, ayan, thank you kay Carl. Yan, bye Ate Max. Ingat po palagi. Stay safe, everyone. Thank you, Paolo. So, once again, this is Maxine Naval from PUP Manila. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. So, this is Maxine who always keep on saying, trust the process and keep the passion burning. Thank you guys for joining the live. Bye-bye.